what's up, what's up? Gagambino pa din mga Aji. So, content ko ngayon mga Aji kasi may napansin ako no, dito sa lalagyan natin. Kasi ito yung lalagyan ng Gagambang Japan. May napansin na ako dito. Kasi ngayon mga Aji, may bad mood ulit dito. So, hindi ko alam kung normal to no, na nangyayari talaga to. So, ito bago na naman to. Hindi na naman siya nakalabas no, ito. Hindi man siya ganun kalaki pero still, di ba? Papunta na siya dun sa mga size ng ano eh. Ayan. Ayan o, tapos meron pa dito. So gagawin ko ngayon, maglilinis ako ng lalagyan. Ito medyo malaki-laki na rin to, nag-bad mood pa. Nakalabas siya no, nakabalat siya. Nakabalat siya, ito yung pinagbalatan niya sa taas. Hindi ko alam kung may parasite to dito sa lalagyan na to no. Bakit may namamamatay? So, medyo malaki-laki na sana to ano. So gagawin ko ngayon, lagay ko muna dito siguro, dito muna. So gagawin natin ang malaki, tanggal na siya no, tanggal na talaga siya. So yun yung pinakamalaki kasi didinis talaga tayo ng lalagyan ngayon. Wala na kasing init pero linisin ko yan. Pero kakainin niya itong maliliit kasi matagal nang walang kasama sa lalagyan yan. So sana hindi niya kainin no. Sana hindi niya kainin. Mamaya biglang kainin niya. So number 1, number 2. Para makita na rin. Ito na lang. Dito ka baby mo dito. Dito ka. Labas ko na itong lalagyan. Silinisin. Uy! Kagi! Kinain niya! Naku, kinain niya. Naku, nakakatakot na ito mga Aji. Naku, kinain niya. Naku, nakakatakot na ito. Nagulat ako dun, kinain niya bigla. Ayan o. May marking sa likod. Tignan niya yung mataba na yan. Yan. May ganito pa pala kaliliit. Ano? Bakit? Ang habol na maliliit. Hindi. Ano bang kalabas? Madami yung mga rare mga Aji no. Ito, ayun ang ganda oh. Huwag na yan. Pwedeng samahan na ng iba yan. Masyado na kasi siyang malaki no. Few moments later. Siya ulit yun? Hindi, iba na yun. Hinatay niyo naman. Iba na. Ano parang sabi ko maganda. Gutom siguro yan. Kumain siya. Kakain ka pa ng isa pa. Sige mo, kukunin na kita. Huwag yung lapitan, makakakain kayo nun. Naku, mahangin. Kasi mo isang phone. Kunin mo. Parang patay kulay na ito. Gago, nagkainan. May kinain ulit ito. Siya ulit yun? Hindi ba rin naman? Hinatay niyo naman. Ano sabi ko maganda?
Gutom siguro. Yun, tatlo yung dinali. Upo ka. Upo yun. Saan na siya? Ito yun. Kumain ng tatlo. Ito, kinagat niya din to. Ito, nasaputan niya na. Kawawa. Bye-bye na. Saan na siya? Nagasik na lang siya ng lagim. Pero naman siya. Yan siya. Wala ko ito. Hindi yan, ito yun. Ito, Yun pa naman yung pinapokus ko. So, dito natin ilalagay, no? Dito, yan. Naglinis tayo ng lalagyan. Kasi yung lalagyan nila na luma. So, bibilad ko muna sa araw yun. Tapos yung maliliit, dito ko nilagay yung maliliit. So, yun. Update ko kayo sa pag-giveaway natin, mga Aji. Narinig ko okay na daw yung shipping, no? So, abang-abang lang. Yun lang, mga Aji. Maraming salamat sa panonood. And God bless you all. Stay safe po.